Ang kwento ni Nana, ang munting mandirigma. Short novel sa Tagalog, may mga pag-uusap. Sa kalagitnaan ng makapal na enchanted forest, isang maliit na nilalang na may balingkinitang katawan at malalaking tainga ang masayang tumatalon-talon. "Yippee! Tingnan ninyo ako!" Sigaw ni Nana habang umiikot sa ere gamit ang mahikang pulbos. Sa isang iglap, ang paligid ay napuno ng kumikislap na mga bulaklak. Ang mga matatanda ng Leonine tribe, nakatingin mula sa malayo, nag-uusap. "Hay nako, si Nana na naman!" Buntong hininga ni Elder Moko. Napakalakas niya, pero napakadelikado rin, dagdag ng isang matandang Leonine. Wala pang kamalay-malay si Nana sa mga titig ng kanyang mga kababayan. Abala siya sa paggawa ng bagong laro. "Aha! Lilika ako ng malaking cake mula sa mahika!" Sabi niya, sabay palo ng kanyang magic staff. Boom! Sa halip na cake, isang higanting bula ang sumabog, tinangay ang mga halaman at ang bahay ng punong matanda. "Ay, bahay ko yan!" Sigaw ni Elder Moko habang hinahabol ang lumilipad na bubong. Dumating ang madilim na gabi. Biglang lumitaw ang isang halimaw mula sa kakahuyan o isang shadow beast na may mata na pula at katawan na usok. Krrrr! Nagkagulo ang buong tribo. Tumakbo ang mga leonin sa lahat ng direksyon. Ngunit hindi si Nana. Mahigpit niyang hinawakan ang kanyang magic staff. "Hindi ako matatakot. Ako si Nana, ang pinaka-cool na leonin." Sigaw niya. Pumulandit ang makukulay na sinag mula sa kanyang kamay. Pinalibutan ng liwanag ang halimaw, ngunit kasabay nito, ang buong kagubatan ay nayanig. Mga puno ang nagbagsakan, lupa ang nabiyak, at apoy ang kumalat. Pagkatapos ng laban, nakita ni Nana ang resulta ng kanyang ginawa. Mga sugatang leonin, nagiba-ibang tahanan at isang kagubatang sugatan. Lumapit ang mga matatanda. "Nana, salamat sa paglaban pero masyado kang mapanganib," malungkot na sabi ng punong matanda. "Kailangan mong umalis. Hanapin mo ang sarili mo." Sa kabila ng sakit, ngumiti si Nana pilit na hindi umiiyak. "May intindihan ko po," mahina niyang sagot. "Balang araw babalik ako." Hindi na bilang problema kundi bilang isang bayani. Matagal siyang naglakbay. Tumawid siya ng bundok, nilabanan ang malamig na gabi, at minsan ay nakipaglaro sa mga kakaibang hayop. Minsan, habang nakaupo siya sa ilalim ng buwan, nagpakita ang isang matangkad at eleganteng nilalang, si Master Estes. "Batang Leonin," bati ng matanda. "Nakikita ko sa iyo ang hindi pa nahuhubog na lakas. Sumama ka sa amin." Nagningning ang mga mata ni Nana. "Talaga po?" "Sasabog na ako sa tuwa," tili niya. Pinagbawalan siyang sumabog, kaya natawa si Estes. Sa piling ng mga moon elves, si Nana ay sumailalim sa matinding pagsasanay. Natutunan niya kung paano gawing kakampi ang hangin, ilaw at lupa. Natutunan niya ring kontrolin ang kanyang sikat na teknik, ang Molina Smooch, isang mahiwagang kapangyarihan na kayang gawing maliit at nakakatawang hayop ang mga kalaban. "Grrr! Ngayon ikaw ay pusa!" Hiyaw ni Nana habang tinatamaan ng spell ang isang higanteng halimaw na agad naging maliit na kuting. "Mi-oh!" Gulat ng halimaw. Tawa ng tawa si Nana habang tumatakbo palayo. Dumating ang panahon na siya ay bumalik sa enchanted forest. Hindi na siya ang dating batang takot. Ngayon dala niya ang lakas ng karunungan, disiplina, at isang pusong hindi na basta-basta sumusuko. Sa kanyang pagbabalik, sinalubong siya ng mga batang leonin. "Si Ate Nana!" Sigaw nila. "Turuan mo kami ng mahika." Napangiti si Nana. "Sige, pero walang pasabog ngayong araw ha! Ha ha ha!" Ngayon sa tuwing naririnig natin ang tawanan sa kagubatan, marahil iyon ay dahil kay Nana, ang maliit ngunit makapangyarihang leonin na minsang nagkamali, natuto, at ngayon ay nagsisilbing pag-asa ng marami.